Black Butter with Risks and Post-ups. Rescan your DG boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kami subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Mga kabalitaktakan, panibagong araw, panibagong simula para sa isang magandang bukas at magandang umaga sa ating lahat mga kabalitaktakan. Bangon na! It's time to rise and shine. Kasi naman we have good vibe stories para simulan ng inyong morning with the Dynamic Trio. Makakasama niyo ang nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. Ang saya naman ng intro na yun. Parang nakaka-inspire, nakaka-motivate. Ang sabi ng bangs, ayan! Bago nga eh. Wait lang, saglit lang. Ang pinaka-importanting tanong ko, winalis mo ba? Ha? Basta. Nakakawalisin. Dynamic Trio ang bubuo ng inyong agahan. Morning barkada. At syempre, it's always a good way to start our day with a gratitude full of heart. And alam nyo ba, morning barkada, ang saya-saya ng feeling na nakakapagbigay ng ngiti sa inyong mga labi bawat umaga. Kasama nyo pa rin ang raketera at madiskarteng Momshi, Mommy Sheki. Kala ko nagbibigay ng sayong pagbibigay ng pera. Oo, din. Ngayon. Sagot ngayon. Bigyan mo ko ng saya. Sana all sumasagot. Pwede. Sana all. Yan. Good morning sa ating mga kabalitaktakan. It's Wednesday at bawal ang tamad-tamarin, di ba? Kaya hindi tayo dapat tinatamad pag Wednesday kasi we have to look forward for the 2 days remaining left. Yan yung inspirasyon nyo ngayon. Tama na. Ganda yarn. And abangan ninyo ang iba't ibang mga pakulo ng inyong Dynamic Trio. Makakasama nyo po ang inyong Gentle Giant, Charles Limon. Oo nga, gusto ko talaga yung general na yan. Morning barkada. Sa mga nagtatanong dyan, mga taga-Bulacan, hinahanap tayo sa Free TV. Uy, good morning, Papa. Abot tayo doon? Yun nga yung i-remind ko sa morning barkada natin. Pag Free TV ang gamit at antena, ilabas lang para makasagap ng tamang signal. At kung smart digital TV naman na nakakabit sa Digibox, iscan lang ang channel number para mahanap kami either the GN channel or Highland TV channel. At ito morning barkada, hindi ko masasabi yung channel number kasi depende po yan kung saan ang inyong lokasyon. Tama. And kung nakikita nyo kanina, ako'y busy na nagpipipindot dahil sinishare ko po ang ating Facebook Live because we have our Facebook Live sa ating Facebook page which is Regional News Group RNG Luzon. So, kailangan nyo lamang hanapin ang RNG Luzon sa Facebook. I-follow nyo na. I-hit nyo na din po yung notification button para ma-notify kayo every time we go live and we have something to tell you about. Also, we have our live stream sa aming YouTube channel which is RNG Luzon. Isa-search nyo lang din yan, subscribe, hit the notification button. Alam nyo na ang inyong gagawin. You can also follow us on our other social media platforms which is TikTok, Instagram, Twitter. RNG Luzon, nag-isa, wala ng iba. Yan, nag-iisa, wala ng iba kagaya ng bangs ni Ren. Ayan. Ganon din kaganda ang ating panahon ngayong umaga, pero silipin muna natin ang ating latest weather update ngayong ika-15 ng Hunyo 2022.
Dito po sa Baguio City, ang pinakamababang temperaturang naitala po kaninang umaga ay 17.1 degrees Celsius at inaasahan nitong iinit mamayang tanghali sa 24.6 degrees Celsius. Makakaranas pa rin po ang Northern Luzon ng iba't ibang weather system or wala palang weather system, ang habagat lang pala ang makakaapekto sa atin ngayon. Pero mahina pa lang po ito at asahan lang po ang localized thunderstorms dito po sa Northern Luzon. Dulot pa rin po yan ng high ridge of high pressure area na nakakaapekto dito sa Northern Luzon at nagbibigay sa atin ng magandang panahon. Kaya naman asahan lang yung pagkulog at pagkidlat or paminsan-minsan na pag-ulan dito po sa ating bansa. At inasahan po natin na lulubog ang araw mamayang 6:27 in the morning at sumikat kanina ito, kaninang 5:25 in the morning. Yeah. Yes, nako. Alam nyo, whatever the weather is, what's important is ayoko na. Ang importante ay bumabangon ka para ipagpatuloy ang araw, malamig man yan o mainit, ano man ang inyong, harapin sa inyong buhay. Kasi, alam nyo yun, ang bagong araw ay simbolo ng bagong umaga. Oy, gusto ko every... At bagong bangs. At bagong bangs. Wow. Huwag natin kakalimutan yan. Ang bagong Yes. bangs. And every gising is a blessing Yes. nga talaga. Morning Barkada. And again, we just have to find a way for us to be grateful. Lagi yan. Yes. Palagi. Oh, Morning Barkada, yung mga gustong pumunta dyan. Or those people, mga OFW natin na baka nagpaplanong bumisita muna at magpakasyon. Oh, Morning Barkada ha. The vaccination have suspended now in Canada. And Bakit? yun nga, kasi they wanted to ease the travel within domestic and international travel. And aside from that, Morning Barkada, this will be effective on June 20. So, meron pa tayong enough time para mag-prepare on that. Ito nga, Morning Barkada, they started putting this on June, they started trying to put this law in last June 20. Last Sunday pala. And it will be effective on June 20. Sorry na po. And that the federal government is suspending the COVID-19 vaccination requirements for domestic travel by airplane and train and for people leaving Canada by air. However, existing vaccination requirements for foreign nationals as well as quarantine and testing requirements for unvaccinated Canadians will remain in place. So, yan lamang ang ating kailangan gawin. And as we learn about this virus, we have been adjusting our measures. Many of these measures have lifted, and it's clear that the COVID situation is not the same now as it was last fall when we implemented the vaccine, as quoted by Mr. Algabra. The suspension of the mandate, which takes effect on June 20, will also apply to federally regulated transport workers and federal employees. Vaccination requirements will remain in place for cruise ship passengers and crews due to the unique nature of cruise ship travel. And of course, mask will still be enforced on planes, trains, and ship. Ayan, good news yan sa ating mga kabalitaktakan na baka dyan papunta or maybe leaving Canada. It's a better day or better option for us to leave and travel pa rin. Kasi yung kaibigan ko din, balak niyang mag-migrate dyan dati. Pero it's a requirement pala ngayon na kapag mag-migrate ka doon, at least you know how to speak French. Kasi yun din pala yung language nila. Pero ang common language nila is English pa rin. English. Pero iba kasi meron tayong Canadian terms that are different, like European terms on how we say things. So, maganda din. Kaya nga sabi ko sa mga estudyante ko, take your foreign language. Diba? Maganda din French yun. fries lang ang alam ko. French fries. Alam mo yung kwan ng... wag na nga lang. Baka mamaya French mawalay toast pa. naman. French toast, ang alam ko. Okay. Ikaw, anong French? Anong French? Ay, alam ko. Anong Iniisip na Anong French ng dumi sa katawan? Ano? Levag. Ayan. Nakakainis. Ayan mo na. Old joke lang yan. O, sige, Levag. punta naman po Yun. tayo. Lipad naman po tayo dito sa Pilipinas. Uy. Dahil ayon po sa Malacanang, dapat pa rin magsuot ng face mask. Kasi nga po yan po yung pinapaalala nila pagkatapos pong magdeklara si Cebu Governor, yung Cebu Governor na si Gwendolyn Garcia na optional na lang daw ang pagsusuot ng face mask. Pero ayon po kay Andanar, ito pong
itong spokesperson ng Malacanang ay kailangan pa rin pong magsuot pa rin ng face mask. Kasi dito sa Cebu, magiging optional na daw kapag nasa well-ventilated areas ka naman or nasa open space ka, huwag ka nang magsuot ng face mask. Paano kung meron din yung malipad siguro na virus papunta sa'yo, di ba? So, kailangan pa rin natin daw magsuot ng face mask. At yun nga po, medyo hindi pa, ewan ko kung nag-uusap na yung IATF ukol po dito sa naging batas po dito sa Cebu at kung kailangan po ba itong i-repeal muna dahil nga din po nagpapatuloy pa rin itong pandemya. Tanggalin or siguro remove. Oo. Pero I don't think naman. Depende yan sa IATF kung anong magiging desisyon nila kasi kailangan pa rin nating mag-face mask because the pandemic is still here. Hindi pa to umaalis. And madagdag ko na lang din, hindi pa daw po tayo ready na tanggalin itong alert level system kasi nga sinabi po ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion na kailangan pag-isipan na natin itong pagtatanggal po ng alert level system dito sa ating bansa para po sa ating ikabubuti ng ating ekonomiya. Pero ayon po sa Octa Research team ay hindi pa daw po ito po pwede. So ayon po kay Octa Research Ranjit Rie, isa po siya sa mga member ng Octa Research team and I quote, "We believe that this variant is possibly the major reason why we are managing well, not necessarily the government intention alone. It's the variant of Omicron in particular is a more manageable variant than the ones that we had last year." So meron pa ring pandemya pero yun nga economic. Paano naman tayo babangon kung may mga alert level system? Pero kung titignan mo parang pwede nang lumabas, mamasyal kahit walang alert level system. Pero in terms lang sa tourism, kasi yung mga provincial, ayaw pa rin nila nakasara pa rin. However, alam nyo, nabasa ko lang sa news, one place here in the Philippines, I forgot so I cannot mention, pero merong mga lugar dito sa Philippines na yung mga tindera sa palengke, wala na silang face mask. And nagfe-face mask lang sila pag sobrang dami ng tao. Pero kung isa lang, dalawa lang, hindi na sila nagfe-face mask kasi nga, alam nyo yun, very normal na lang ang COVID sa ating mga Pilipino. 2 years ba naman kung hindi ka ba naman masanay? Pero however, mahirap din talagang alisin ang mga nakasanayan mong mga bagay, di ba? Kasi hanap-hanapin mo yan. Minsan andyan lang sa bag mo, andyan lang pala. Anyway, sana po ay kung ano man ang gawin nating decision, face mask man o hindi, ay sana palagi pa rin tayong mag-iingat. Maligo tayo pagka-uwi kahit hindi namin yun ginagawa. Mag-disinfect siguro. Oo. Anyway, here naman po sa Baguio City, pero hindi lang sa Baguio City, Cordillera and even the whole Philippines are still talking about itong medyo issue sa Man of the World because dito sa kanilang tinawag na swimwear competition ay nagkaroon daw ng kamalian kung paano sinuot ng ating mga kalahok ang kanilang bahag na hindi daw po dapat na linalagay sa gilid and ito pong kanilang cultural advisor or consultant na si Ma'am Maria Aplaten, isa siyang advocate for culture and rights ng mga indigenous people. Sinabi po niya na medyo nalungkot siya sa mga nangyayari na pangbabash. However, she is willing to talk to people who would want to understand. So, ayun, meron siyang Zoom meeting today together po with yung organizers nitong Man of the World. Kasi nga naman ito daw palang bahag, hindi daw talaga siya swimwear. May separate na swimwear and then merong wearing of bahag. However, na-misquote sila kasi nga yun ang kanilang nailagay nga sa social media. However, the NCIP, National Commission on Indigenous People, are asking itong organizer and the cultural consultant po na magpasa ng mga proof na walang mali sa pagsusuot. And ang sagot naman ni Ma'am Aplate ng kanilang naging cultural consultant na even before daw naman kasi, there is no standard talaga so kung paano mo isuot. Kasi yan ay normal na kasuotan. Just like people na kapag daw parang sinuot mo, di ba, you can
style it or fix it in a way na hindi siya, alam mo yun, for example, may mga nagtatanim daw, yung mga nakabahag nating mga ninuno before. Syempre, pag nagtanim ka, kailangan mong magbow. Yung iba, sinisiksik sa gilid, linalagay sa somewhere, parang ganun daw. So, we don't know pa kung ano ang mangyayari dito. Pero masaya. At the same time, masaya ang cultural consultant na si Ma'am Maria Platen because finally, no, napapag-usapan ang kultura. Exactly. Finally, we have something that we want to learn about. We have something that we have to research about. And nabibigyang pansin kung gaano nga ba kahalaga ang kaalaman sa kultura. So, whatever that is, I hope na though negative ang nangyayari, sana positive ang kalabasan and bigyan nga na naman talaga natin ng information, ng education ang mga tao tungkol sa kultura ng mga Yes, kultura. and it's not about the issue on culture sensitivity. Let's put that out of the context. Kasi Morning Barkada, we just wanted to understand better. Yes. Kaya nga there are discussions like this to educate people. Kasi nga hindi lahat alam. Yes. And even though some are already cultural advocate na pag-aralan nila, others may still have an idea about it. And kaya nga merong discussions. The culture sensitivity is na pinag-usapan din kasi Yes. namin yung mga tour guides. And some of our colleagues have worn bahag and they have represented the Cordillera province outside the Cordillera and they always commend us na pag sinuot nyo yan alam mo yun, it's Yes. so much pride to a Yes. person that it's wearing it. But the culture here siguro is nothing to be touched on that. Although we wanted to preserve it, there are certain ways for us to Yes. preserve it. And yun. we are promoting it kasi. Oo. And alam nyo ba that certain post from Mr. Man of the World USA, sabi niya na parang the moment that he wore that one, he felt like he was an Igorot warrior fighting for his land. Yun yung maganda. And also, alam niyo yun, may mga contestants daw dyan na kasi 'di ba usually merong undergarments, merong mga brief, merong sabi daw nila do Igorots really wore brief before? And sabi naman ng mga organizers and ng consultant na no, but 'di ba parang nasusuot na lang yun kasi nung lumipas yung panahon parang medyo masikip at hindi malaglag kasi before yung mga ninuno naman natin okay lang hubot-hubat Yes. so they are not afraid. Sabi daw po ng iba nating mga contestants, if the ninunos of the Igorots are not wearing brief, why would I? So they really respected. Yes. They want to wear it the way they want to. Kasi nga din naman yung dito sa Cordillera, alam niyo yung kapag may mga cultural presentation, Yes, 'di ba? yes, performance, Kapag babae, ano yung suot? taputi. Nakaputi tapos tapis. Oo, pero originally walang wala. tapis. The Oo. only thing that covers the women necklace. upper are their bungor. Yes. Their Oo, necklaces. necklace. Kasi wala namang mali siya before. Yes. Diba? It was actually It was a form of respect. fertility. Oo, Yes, parang yes. ganun. Nakikita Also, mo with medyo respect. nagka-discrimination daw kasi why are people telling or commenting that it's being sexualized? It's a pageant. Bakit pag babae ang nagpa-pageant? Okay lang na nakabikini. Bakit pag lalaki? Oo. May something like There's still sexualization. double and- standards pagdating dyan. Morning Barkada, ayaw nating ilayo pa yan. Mamaya pag-uusapan natin ang isang advocate for this Pride Month. Abangan natin yan sa Piece of Check. Yan, mamaya naman po ating abangan ang pasada ng mga balita sa Morning Balita. Yes, and tuloy-tuloy lang po ang ating mga diskusyon at kung ano-ano pang mga information, mapag-good vibes man yan o medyo seryoso. Kaya huwag kayong alis, magbabalik ang Morning Balitaktakan. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba naman hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma'am, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa,
baka dapat pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan Branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang init! Summer na talaga. Buksan mo nga yung aircon, yung electric fan, tapos pahing yung yelo para sa tubig. Teka, masyado nang magastos sa kuryente yan. Huwag kang mag-alala. Pwede pa rin naman magtipid ng kuryente na hindi nanlalagkit sa init. Yung electric fan, para mas malakas ang buga ng hangin, linisin ng fan blades. Kung gagamit naman ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas madaling lumamig ang kwarto. Dapat malinis din ang aircon filter at condenser. Para mas efficient naman ang paggamit ng ref, i-defrost ito kapag nasa 1/4 pulgada na ang yelo. I-check din ang pinto para siguradong di tumatagas ang lamig. O diba, hindi kailangan tumagaktak ang pawis sa pagtitipid. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente. Yan ang ilang tag-init tipid tips mula sa NGCP. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may bantana ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Oras po natin alas 7:28 na ng umaga at ngayon naman ating pasudahan ng mga maiinit na mga balita ngayong umaga. Mainit pa rin pong usapin ang pagsusuot ng bahag matapos po ang issue dito po sa Man of the World. May buwelta naman po dito ang mga organizer at consultant sa mga bashers ukol sa nasabing issue. Magbabalita, Ren de Guzman. Patuloy pa ring binabatikos ng mga netizen ang paraan ng pagsusuot ng bahag ng mga kalahok sa Man of the World 2022 swimwear competition na ginanap sa Okada, Manila noong Sabado. Sagot ng consultant na si Maria Aplaten, actually, I welcome them. Kasi para sa akin, now finally na pag-uusapan. No, yung mga hindi natin na pag-uusapan, although medyo negative, pero this will open new avenues, no, para pag-usapan sa ibang level din, no, i-elevate yung mga issues natin talaga at mabigyan pansin na kung ano ba yung mga pagkukulang. Sumama naman daw ang kanyang loob sa inilabas na pahayag ng National Commission of Indigenous People dahil sa paghingi nila ng mga patunay mula sa mga organizers at cultural consultant na walang mali sa paraan ng pagsusuot ng bahag ng mga kalahok. CIP is there supposedly to support and understand all sides of the story. Ang isinasama ng loob ko rin, hindi kami kinausap man lang para maibigay din namin ang side bago sila nagbigay ng position. Secondly, ano yung challenge niya doon na meron pa siyang mga punitive. Honestly, hindi ko siya binasang maigi. Yun na lang, talaga, no, substance yung sinabi.
Unang-una rin, sila ang NCIP. Sila ang may authority to say kung ano ang tama at mali. Bakit binabalik nila ngayon sa amin yung mga research na yan? Of course, I did my own research, but I will not feed them my research because that is their job. Ayon kay Aplaten, handa siyang ipakita ang ilang mga litrato at patunay na hinihingi ng NCIP. Kanina, naglabas rin ng kanilang pahayag si Jeneline Floresca na siyang nag-organisa ng patimpalak. Giit niya, iba-iba talaga ang paraan ng pagsuot ng bahag kagaya na lamang daw tuwing nagtatanim ang mga magsasaka at kinakailangan nilang isiksik ang ilang parte ng kanilang bahag sa gilid para hindi makasagabal sa trabaho. Iniimbitahan niya ang NCIP at ang lahat para sa isang diskusyon para marisolba ang issue. Pero, hiling niya, sana raw ay mas tignang mabuti ang advokasya ng kanilang grupo na isulong at mas ipakilala ang kultura ng mga Cordilleran sa ganitong mga paraan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Prioridad naman ngayon ang rollout ng second booster dose, ang A1, A2 at A3. Ating alamin po yan sa report ni Sofia Pagaduan. Nabakunahan na ng first booster dose si Mang Dennis. Handa raw siya sakaling magsimula na ang pagbabakuna ng second booster dose. Para hindi makahawakan na yung mga sakit na mata. Mas maganda po kung mayroong yan, second booster para madagdagan yung immunity. Ayon sa Department of Health, tanging mga kabilang lamang muna sa A1 priority group tulad ng mga frontliner, mga senior citizen at mga immunocompromised ang kailangang tutukan ng mga Regional Vaccination Operation Center. May plano na rin ang City Health Office upang hikayatin ang mga gustong magpabakuna. So, of course, number one, we just have to encourage those who had their first booster dose to get the second booster dose. Okay, so yun po, first things first. However, it will be only limited to the health workers, senior citizens, and immunocompromised of whatever priority groups they are. As long as they are immunocompromised, they are allowed to be given the second booster shots. So those A1, health workers and senior citizens who took their first booster dose, now we will be hyping up their willingness really to have their second dose also. Sa kabuuan, tinatayang nasa 70 million na ang kumpletong nabakunahan sa bansa. Nasa 13 million naman ang may mga booster shot. Patuloy pa rin ang pag-imbita sa mga nabakunahan na ng first at second dose ng vaccine upang magpa-booster shot sa mga malapit na vaccination centers. First dose is importante kasi we only have around 64% for our senior citizens and almost 43% for our above 18 years old. So, medyo mababa talaga ang first booster dose natin. So, we will now be encouraging adults to get their first booster dose. Para yung mga first booster dose, after 4 months, they can now be subjected to second dose. Base sa pinakahuling monitoring, may 2 bagong kaso ng COVID-19 sa Baguio. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Ibinida naman ng mga alagad ng sining ang kanilang produkto sa ikalimang pagtatanghal ng Mandako Quito. Ating alamin yan sa report na ito. Malakaing mga produkto ang hatid ng ikalimang Mandako Quito Artisanal Market. Maliban sa samot-saring mga ibinebenta ng mga local artists, may bago itong hatid para sa mga mamimili. Offering new features of the Mandako Quito this year or this month, especially the art weave, where the interaction between the artists and the weavers that have been happening over the past months is finally exhibiting their output, yung art weave.
Ito'y paraan ng Baguio Arts and Craft Collectives Incorporated para mapalako ang sining ng mga pagkabi sa Cordillera. Isa sa mga magtatambal dito, sina Venancio at si Catherine. Ay isang marriage of weaving and visual art. So ang ginawa po namin sila Miss Twinkle. Nagtawag po siya ng mga weavers at mga visual artists. So nagkaroon po kami ng exchange of knowledge sa aming mga craft. So challenge sa akin bilang isang weaver na kaya ko pala o kaya ng mga weavers na i-hobby yung mga pinipaint din ng mga artists. Kaya pwede palang mag-collabs ang mga artists at saka weavers. Masisilayan din dito ang iba't ibang obra maestra ng mga rising local artists sa Binhi Art Exhibit. Ayon kay Marie Venustan, malaki ang ipinagbago ng industriya ng sining at handicrafts mula noong ito'y simulan noong 2018. Products are improving greatly. And I see that more and more artisans are looking forward to participating in the Bandeco. So hopefully soon it will become a traditional event that the city government will recognize. Sa loob ng 4 na taon, malaki ang kontribusyon ng Mandaco Quito sa ekonomiya ng lungsod. So we are hoping that we can bridge it every time we stage Mandeco. So we are encouraging all our crafters and merchandisers here who are participating to up their products also. Design and innovation is the key. So more and more people are really looking at innovative products. Makikita rin dito ang mga face mask, damit, bag, kurbata, wallet, at mga phone case na gawa mula sa Abel Cordillera. Mayroon ding mga produktong sabon, pang-disinfect, scented candles, at iba pa para sa katawan. Umaasa ang Department of Tourism Cordillera na makakapagpasigla pa ito ng turismo ng rehiyon. More of this would really be good for the city of Baguio, and not just for the city of Baguio siguro dahil ang Cordillera naman ay talagang marami tayong mga skilled weavers and also yung mga visual artists din natin. So I hope it will expand to the rest of the Cordilleras. Matatagpuan ang Mandeco Quito sa Centennial Hall ng University of Baguio at magtatagal hanggang sa 3 ng Hulyo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan po ang pasada ng mga balita ngayong umaga. Para po sa mga karagdagan pang mga news updates at mga balita, tumutok po kayo mamayang alas 6 ng gabi sa Luzon Headlines at alas 6:30 sa News Force North Luzon sa Highland TV. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well.
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! As we celebrate the Pride Month morning, Barkada, we have this morning an advocate that wanted to make a difference in our LGBTQI community. We have this morning Miss Kiki Crunch of the Northern Luzon Pride. Good morning! Hello, good morning. Shekinah at sa lahat po ng ating manonood ng Morning Balitaktakan. Magandang umaga, Miss Kiki Crunch. And thank you for sharing your time with us this morning. I wanted to start off, Miss Kiki Crunch, what is or how do we define people in the community of LGBTQI? Does it just, boil down in their gender preference or their sexual orientation? Sa ngayon kasi, meron tayong tinatawag na SOGSC, kung tawagin, no? Sexual orientation, kung kanino ka na-attract, gender identity, kung anong pagkakakilala mo base sa iyong kasarian, gender expression, paano ka manamit or express ang sarili mo sa pamamagitan ng iyong gender at ng sexual characteristics mo, kung what's in between your legs. So, yung apat na yun, yung pinaka nagde-define or nagde-describe ng SOGSC or ng identity ng isang tao. Right. Yan. And Ms. Kiki, kasi we still have a limited understanding when it comes to this. And people are nuisance pa rin, or choose. It's already a mindset for me, Ms. Kiki, na they just wanted to be on that specific mindset. Ikaw ba? Yan, taho! Gusto ko niyan. Ang sarap niyan. Good morning! Oo nga, good morning! Di ba? And Ms. Kiki Crunch, balik naman tayo. Do you think that in our understanding right now, do you feel favored in this kind of community? Sa totoo lang, no, kaya patuloy pa rin naman yung pag-educate natin ng ibang tao. Tulad nga nung last Saturday, nagkaroon tayo ng discussion regarding SOGSC at iba't iba pang topics under the LGBTQIA+ community. Right. Kasi nga parang gusto natin na maintindihan pa ng ibang tao dahil hanggang ngayon hindi pa rin natin nakikita kumbaga yung pagkakapantay-pantay. Wala naman to sa pagiging favored ka o hindi. Yes. Ang gusto lang natin ay maiparamdam sa mga miyembro ng LGBT community yung pagkakapantay-pantay at pantay na treatment din pagdating sa ating batas. Yes, that's right. Pag-usapan natin yung mga batas na yan, Ms. Kiki Crunch, there have been crafted, there were laws to protect the LGBTQI community. But I think, Ms. Kiki Crunch, in your personal opinion, do you think that these laws really discriminate you for others or the community discriminates you from these laws? Sa national na level, no, marami ng mga bills kung tawagin ang itrinay na ipinapasa sa Kongreso, pero hanggang ngayon ay hindi pa rin siya naisa sa batas. Ilang beses nang napalitan yung pangalan ng mga bills from anti-discrimination bill, naging SOGI equality bill, ilang dekada na rin ipinaglalaban ng mga LGBT organizations itong bill na to para maisa batas dahil nga gustong maprotektahan din ng batas ang mga miyembro ng LGBTQI+ community. Ang gusto lang din nating sabihin, no, sa mga ibang miyembro ng ating komunidad na pagka meron pong batas na nagproprotekta sa LGBT community, hindi po ibig sabihin ito na nakakalamang kami o nakukulangan kami. Ang ibig lang pong sabihin nito ay hinihingi namin yung karampatang pagtingin, no, yung pantay nga na pagtingin. Kasi ang karapatan ng mga miyembro ng LGBT community ay human rights din. Wala kaming hinihinging kalabisan, kundi ang hinihingi lang namin ay kung ano yung nararapat at tama para sa miyembro ng community. Exactly. Nakakatuwa nga, no, Shekinah, dahil nga dito sa ating syudad, ay progresibo naman yung ating mga ordinansa. Meron tayong anti-discrimination ordinance at meron din tayong HIV/AIDS na ordinance na pumoprotekta sa mga miyembro ng LGBTQI+ community dahil hindi pwedeng i-discriminate ng kung sino man. Ang
ang isang tao base sa kanyang gender or base sa kanyang mga preferences. Miss Kiki, nabanggit mo na rin about HIV awareness and such. And it is a really sensitive topic when we talk about the LGBTQI community. Sometimes kakabit nun that this this community might be or might have, HIV and other things. And yun nga, what is your stand on this and how do we educate people about it? Kasi minsan we just wanted to gusto lang nating i-attach yung ganyang mindset to that specific thought. Kasi hindi naman, we actually don't have any researches or any tangible, outcomes pagdating sa mga ganitong pag-interpret natin with these things. Totoo yan, no, na napaka-high risk, kung baga, no. Tawagin natin siya na high risk ang mga miyembro ng LGBT community dahil nga ang miyembro ng LGBT community ay engaged into, yun nga, parang male having sex with another male, yung mga transgender women, and then other key populations nga. Kaya parang naididikit talaga yung stereotype na naididikit ang sakit na HIV/AIDS sa masang kabaklahan. Pero gusto nating pabulaanan, gusto nating i-clear, no, na ang sakit na HIV/AIDS ay hindi lamang siya sa mga bakla dahil may mga straight people din, may mga cisgender people din na nakakakuha ng sakit na to. Ang gusto ko rin pang puntuhan, no, na ang HIV/AIDS po ay hindi po yan basta-basta nakakahawa. So may mga modes of transmission po tayo na siyang magiging sanhi or magiging dahilan kung paano ka makakakuha ng virus or paano ka magkakaroon ng sakit na yon. Hindi po siya basta-basta natatransfer sa laway, sa pawis at sa kung ano man. Meron po tayong mga modes of transmission at kadalasan po niyan ay involved po yung sexual activities. So yun, gusto nating tibagin yung stereotype na yon na sa mga bading lang, no, or sa mga miyembro lang ng LGBT community yung sakit na to. Meron din mga straight na people pero we do not discriminate nga because nga there are other peoples din naman talaga na hindi na nila intentionally na namamalayan na nakukuha nila yung sakit na ito. Exactly, Miss Kiki. Miss Kiki, ito pa, I know it is hard to create a support group, lalo na if there are political, economic, social, sometimes cultural issue pa. Ikaw, how did you start this community, our LGBTQI community here in Baguio City? Actually, yung community natin nag-exist na, no, before pa the establishment of or the formalization of the Northern Luzon Pride. Meron naman na talagang community dito sa Baguio, hindi nga lang formalized. At ang LGBT movement here in Baguio, started pa yan way back pa. Nag-start po yan sa pro-gay, sa lesban, kinasunod yan ng Baguio Pride Network, and then ng Amianan Pride Council. At ngayon naman nga, bagong usbong nga po itong Northern Luzon Pride, na kami po ang naglunsad po, nag-take ng initiative para sa mga iba't ibang activities this month of June, which is considered to be Pride Month. Kamakailan nga lamang po nung last Saturday, nagkaroon nga po tayo ng mga discussion regarding SOGSC, Transgender 101, gay rights, and then yung HIV/AIDS awareness. At maging yung sa LGBT movement. At sa mga susunod pang mga araw, yun nga, ay magkakaroon pa po ng mga aktibidades. And we wanted to take pride and we wanted to be part of it, Miss Kiki. Ito pa, Miss Kiki Crunch, you've mentioned it has been existing and we just have to formalize it. And now, what were the projects? Ano yung mga community projects na nagawa natin for both our LGBTQI community and outside that community as well? Ang mga iba't ibang LGBT organizations, no, patuloy po yan na nagkakandak ng community-based screenings. Ibig po sabihin yan po yung screenings po natin para malaman po kung reactive or hindi ba ang isang tao sa HIV. Patuloy din yung pagbibigay natin ng education sa mga iba't ibang tao hinggil nga sa ano nga ba ang plight ng LGBT community. At tulad nga nitong bago-bago pa lang po na organisasyon po namin ng Northern Luzon Pride, ay this coming Saturday ay magkakaroon po kami ng storytelling para naman po sa mga bata, para mas maintindihan pa po ng mga chikiting po natin kung ano nga ba ang kinakaharap ng mga miyembro ng LGBTQI community. At magkakaroon din po tayo ng queer love stories sa hapon. Papakinggan po natin ang mga storya po
ng dalawang lesbian couple na in their 40s and their 60s. At Uy. syempre, patuloy tayo nakikipag-network at nakikipag-coordinate din sa iba't ibang agency ng gobyerno, pati na rin sa private institutions, no? Para sa gayon, matulungan din po natin yung mga kasamahan natin sa grassroots na LGBT na nahihirapan pa rin pong maghanap ng trabaho ngayong pandemya. Oo nga. It's certainly an advocate, and we are helping the community in ways that they could help back to others. Mix Kiki, lastly naman po, bakit? Why do we need to celebrate the Pride Month? And why is it very important for our LGBTQ community? Napaka-importante ng Pride Month, lalo-lalo na sa mga miyembro ng LGBTQI+ community na sineselebrate ngayong June. Dahil kung nung June 28, 1969, na ito actually yung nag-spark ng pinakamalawak na movement sa buong mundo. Yes. Nagkaroon kasi ng series of riots sa may Stonewall, sa may New York City. Maraming mga bakla ang nagprotesta dahil nga sa pagdidiscriminate ng estado, ng kapulisan sa mga bakla. Pero nung ipinakita nga ang pwersa ng LGBT community ay doon na napakita na nandito kami, miyembro kami ng community at hindi naman kami humihingi ng kahit anumang kalabisan. Ang hinihingi namin ay pantay na pagtingin ninyo, hindi nyo kami discriminate dahil gusto lang namin na malayang express ang sarili namin at malaya naming mahalin ang aming mga tao, ang tao na gusto namin na mahalin. At napaka-importante nga na yun nga na i-celebrate nga natin ang Pride kasi ito yung kumbaga culminating month na i-celebrate yung mga small success and mga small victories na mga napagtagumpayan na ng community, whether yan na may kinalaman sa ekonomiya, sa social, or maging sa batas natin isinusulong. Ms. Kiki Crunch, a personal question. Ms. Kiki Crunch, do you think that we are already accepted here in the Philippines, or we are just tolerated? There are some members of the general population na they already accept yung ating LGBT community and then the plight of the LGBT community, even the issues of the LGBT community. To some, we are still tolerated, but we would want nga na yung ma-recognize mismo ng estado. At pagka na-recognize na ng estado, ibig sabihin magsasapasa na sila ng batas na magre-recognize ng karapatan nga, basic human rights na tinatamasa dapat or tatamasain dapat ng miyembro ng LGBTQI+ community. We still have, we've gone so far, but we still have a lot of things to do for the LGBT community. So, kumbaga parang mixture pa rin yan ng tolerance and then acceptance, but we would want nga na accepted na talaga ng buong Pilipinas ang mga miyembro ng LGBTQI+ community. Kaya naman patuloy natin na isinusulong na maisapasa nga itong anti-discrimination bill sa ating bansa na maging batas. Certainly, we will be one of those support group for you, Ms. Kiki Crunch. And lastly, please invite our morning barkada sa upcoming activities natin for the month of June. So sa ating mga morning barkada po at sa mga allies po natin dyan kung tawagin. Sana po ay supportan niyo po kami sa aming mga upcoming activities. Meron po kaming storytelling with Mix Kiki Crunch in the morning of June 18 sa isang bookshop dito sa Baguio. Yay! At meron din pong queer love stories din sa same venue sa bookshop po na yon. Sa hapon naman po mapapakinggan po natin ang napaka-heartwarming na kwento ng dalawang lesbian couples. And on March 25th, inimbitan po namin lahat ng miyembro ng LGBTQI+ community across all walks of life, maging sa ating mga straight allies, straight people allies, na maki-join sa ating Pride March na suportado rin ng local government of Baguio. Pride March on June 25th, 3 p.m. po yan. Mag-start po tayo sa Sunshine Park, lalakarin po natin ng Golf Park Session Road, papunta pong sa isang mall sa Magsaysay, and then babalik po tayo sa Malcolm Square. At sa hapon naman po, magkakaroon po ng drag ball, the Ball 2600, kung saan patagisan po ng talento ang mga miyembro ng LGBTQI+ community dito sa ating syudad. For more updates po, please follow po ang aming Instagram and Facebook pages, Northern Luzon Pride. Northern Luzon Pride, Ms. Kiki Crunch. Maraming salamat for sharing us your time, and thank you for making a difference now. Maraming salamat po.
Thank you, Shikain, at sa ating mga morning barkadas. Thank you, sir. Thank you, Ms. Kiki Crunch, and we will be seeing you very soon. A Morning Barkada, we have to make a community that is inclusive for everyone. There should be an equivocal voices from all walks of life. Depende yan kung ano pang gender orientation mo or sexual preference mo. We are all equal, Morning Barkada. And yan na naman ang isa nating pinag-usapan ngayong umaga. Magbabalik pa rin ang Morning Balitaktakan. Ng batang 90s, parang atin ang imahan. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-schedule ang pagpuplansya ng mga damit ng isang beses sa isang linggo. Gawin ito tuwing kaunti lang gumagamit ng kuryente gaya ng bago mag 9 AM o pagkatapos ng 9 PM. Kung wala namang gumagaya ng TV o iba pang appliances, tanggalin na lang ito sa saksakan para hindi na kumusumo pa ng kuryente. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. At nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Morning Balitaktakan, just a friendly reminder, time started 6:58 this morning. Naku, meron po tayong power interruption dyan sa parts of Buyagan and Pugis because of a line patrol to determine cause of outage. Please extend your patience and power may be restored anytime soon. Yes, pero we would like to extend our thanks to everyone who are watching us via our Facebook page and our YouTube channel. Yan. And also, gusto ko na rin pong magpasalamat sa Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Bison Vision Clinic, and of course, Aldrich Corporation na may mga produktong kayang pawiin ang lahat ng sakit sa ating katawan dahil wala ng aw sa PAW! Yan, pasalamatan din natin ang ating sponsors. Unang-una na po dyan, ang Musar Music na nagbibigay sa atin ng iba't ibang musical instruments at iba't ibang lessons na pwede nyong matutunan. And also, wag din nating nakakalimutan ang Pugad Adventure Resort dyan po sa Pugol, La Union. And wag na rin nating kakalimutan na tikman natin ulit kahapon, di ba? Ang batang 90s milk tea. Wala na naman ako natikman. Ano yun? Ano yun? Caramel ba yun? Sarap na na. Orderin ko yung kahapon. Caramel macchiato. Yan. So, located po yan sa Upper Session Road dyan po dito sa Baguio City. Oo nga. At kung gusto naman nating mag-refurbish ng mga ating mga bahay-bahay at baguhin na, ifungsoy nyo na yung mga bahay na yan, mag-order lang tayo sa TG Home Builders and also National Grid Corporation of the Philippines at ang nag-iisang 5-star mountain resort here in Cordillera, Baguio Country Club. Yes, and nakasama nyo sa umagang puno ng mga impormasyon at kwentuhan ng nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. Nakasama nyo naman sa talakan at diskusyon, Charles Limon. Racketeer at madiskarteng mommy naman ang nakasama natin, Ma'am Shisheki. At bukas, isa na namang Throwback Thursday ang makikita at mapapanood nyo. Sending you good vibes for today, Morning Barkada. At bukas, babalik pa rin ang Morning Balitaktakan!